Tabo next Sunday. Kunya, ningon si Dixie, last, tapos pa kaming contact tips. Last week, nga napo na yung Sunday, yung input is all about UP history. So, iba mo, yun sa pagbungan sa UP. Iba ba mo? Wow. So, may kapit na mo, yun, o Iglesia Philippine Independiente, nawa mo kayo ba yun sa move na. Basta kayo mo apil. Kaya para maka-apil, ulit ka. Ready na ba mo apil, ulit ka? Kaya mga ganamay, kung ganahan na mo apil, kung sa kuno. Huwag ka mo mga ganamay bata, okay na mo apil, ito na nalagi mo. Of course. Kasi kung ito Tuktan, isa kabuan. piling na nyo nga Isa kabuan. mo. Piling naman na, okay na lang po. Di ba sa aking Domingo, huwag ko kasi palinig kaya dito may simba sa Katipunan. Kaya nag-meeting ang taga-DIEC. No, nag-meeting about sa mga kalimutan sa youth. So, unta ang kanina input sa ato ang youth history, ato ni siya mabutang sa atong parish youth orientation. Nga mahitabo after sa LPO. No, ang LPO sa mga DIEC mahitabo karong April. Kunyan kay ato naman yung isugan na ato ang bibisan din naman tayo history. Siguro in ang PYO gamay na lang ang input. So, ang sa PYO, ang mo-attend din ay tulong ka officer sa DIEC nga muan ni para buhatag og input karong April pungod. So usa na ko dato ang ikaduha si Ausa, ila ba ni Ausa, ang ato ang president sa una, wala siya ron, vice president. O si na sa katihan. Taga Pilar, si Lovely, so to? O taga Pilar Mani. Yan. Para sa parish youth orientation. Pero kay ato mangunhan sa ato ang history sa Youth of Iglesia Philippine Independiente, dili na ni ma-appeal po. Naanalay ito ha. Ang kuha na lang ang servant leadership o basta kay duha na lang ang i-discuss mo. Okay. So kani, kinahanglan ninyo na mahibawaan o kinahanglan ta mo undergo ni kay para makauban tao summer youth camp. Nga mahitabo karong kano sa kaha? June. Nasa 3rd week of June. 3rd or 4th week of June. So kanina din mo ni mga sure na uuban. Ano ka to mo atin? Yes, Japon. Buat yung hapon, kay kuhan, tanawon man ang attendance, ay sa akala ng kuhan, kaya na ay clearance na pwede kang kuhan. So kaya naran din, mora din pananawan mo, mora din makauban. Kasi kaya na ay hinag-PYO, yung ipon mo atin, lima na lang mo ato sa youth ka. Matunoon kay gamay ng balungon. Kasi kung pabalong na ito ba? Okay. So, iwas sa kahapag muna ang ito ay ang Youth of Iglesia Filipina Independiente. Inside, kung ba ko basa? Siwa mo basa? Kung ba ko RBC? Hindi ko kabasa kay Araw. Readers mo or non-readers? Kasi ito ang mga frustration, ha? Kasi frustration mo. Okay, according to the account in the brief historical presentation to be found in the comprehensive program of the UP, again, what's the meaning of UP? Okay, isa man bidungan. 1, 2, 3, go. Okay, very good. Dili kay Pilipiniana. Natin mo ba yung mga, gusto ba yung reliyon? Ay, gusto na yun Iglesia Pilipiniana. Pilipiniana, ganun na.
Pilipina na, ito si Marong, Marong grammar. Saan yung pag-isuri niyo? IFI, Iglesia, Pilipiniana, Independence Day. Ano ka? Iglesia, Pilipina, Independiente. Yan. Maunihan. The first organized of the IFI to demonstrate concerns for the youth began in the early 60s with establishment of the PICE Episcopal Churches Student Center in Lerma Street, Manila. IFI and PEC students' chaplains were assigned to run its program. It then became a second home, especially to those who came from the provinces. Counseling services were provided to extend advices to the many problems students encountered while in the universities and colleges. So, anong na tungkol, kinaunahan na tungkol pag 60s because daghay mga estudyante nga IFI gikan sa different na mga provinces, dili country na, kasi may gikan Korea, Japan. Gikan sa mga province nga nag-eskwela dito sa Manila. Nga ay mga problema silang pag-eskwela, may uban kay kanang buhay ka dapat. So nga, naghimo sila o program about sa mga students sa universities and colleges. There were even visits towns and cities to conduct rallies and conferences intended to make more conscious of the Christian responsibilities. Prior to the establishment of the joint PEC Students Work Program in Manila, an IFI campus ministry at the University of the Philippines in Diliman, Quezon City had already been in operation. By the early 1960s, the UP congregation was able to put its own church at the periphery at the UP Katipunan campus. After several years, they developed a flourishing student work, which gave birth to the formation of the UP-PICSA or University of the Philippines, Philippine Independent Church Student Association. So as you all know, ang UP, doon na siya sa ang simbahan dito sa Manila. Okay, ano itong simbahan doon naman po siya sa Luneta Park. Nagsugod di ay ang pag-build sa mga students work program dito sa Manila, pinaagi sa University of the Philippines. So ngayon na may students na ito sa University of the Philippines na eskwela. Kaya, gusto na dito, di ay. Very good. Libre ang pag-eskwela sa UP. So meaning, itong mga pobre, di ba ang may ay kay kasagarin na ito kay wako di mo dito makadato. No, hindi ka magdita sa simbahan ng tanatuan, simbahan ng mga dukha. Di ba nas itong kanta? Simbahan ng mga dukha. So meaning mga wala ko'y kaya sa live. Mauna nga, pupili din tao, eskwelahan na libre. So dito sa una, yan ang ipod ka na bitaw, dami ipod o quality education, o nandito sila sa University of the Philippines. However, during this period, there is no existing national youth formation representing the IFI youth. So wala yun main organization ang IFI youth. Ipon na sila sa UP-PICSA or the University of the Philippines Philippine Independent Church Student Association. So dahil mga natukot na organization pero wala kayo pang IFI. The focus of the young people then was very typical and confined within the limits of the church and that of simply producing good boys and girls. Caught in the vortex of the political protest and unrest at the time, propelled by a commitment to nationalistic values and ideas, the UP-PICSA, with approval of the late Obispo Maximo Isabelo de los Reyes, called National Youth Assembly in Marikina Rizal in 1969. So, kung sa ay ang tumong nanuman nga
nakahimo man ang natukod man ang UPPICSA because atong panahon naa ang mga saman political protest. Ganun na may political protest. Kaya ganun hatod ka di ba? Hatod ka kaya ang mga political protest. Ganun man. Kaya ato ang main, di ba sa IFI kay Maka Prodeo et Patria. O saan ang Prodeo et Patria? Maka Diyos at maka bayan. So if you love your country, kung yung makakita ka o mga kanagitang pili maayos sa paggobyerno, na mahitabo ng mga political protest. Meaning, atong i-air out ang atoang mga sentiments ato sa pinaagi sa kasi may mahitabo, natin ka mga rally, di ba? Ato sa Manila, hiling sila o rally. Pero din sa ato, nakakita na ba mo na yung rally din sa ato? Wow. Pag-asig ka mo ha, mag-rally mo. Naray silingan. Ayaw mong rally. Okay. In that historic gathering of the youth, so kisa may nagpatawag o National Youth Assembly sa Marikina, si late Obispo Maximo Isabelo de los Reyes. Kanos 1969. In that historic gathering, the youth decided, among other things, to denounce the political and economic orders, particularly the U.S. Marcos dictatorship and the church hierarchy's lack of concerns for the youth in participation in decision-making process, and for the neglect of the church in its social responsibility. It was the first organized move of the youth to reclaim the nationalist heritage and tradition and spirit of the IFI. To have more powerful voice, the delegates organized themselves into a movement called Kabataan Pambansa Katedral, or KPK, the precursor of the National Youth Organization. So pagtawag sa kanang National Youth Assembly na natukod ng National Youth Organization, ang tawag sa ilang movement is Kabataan Pambansa Katedral. Kaya naman na tukod dito sa National Cathedral. Dito sa ato ang office dito sa Ermita Manila. Mo pa man ko'y natukod, mo na ikangalan pa nila o KPK. So nagsugod yun ang tanan dito sa National. So wala'y nagsugod din sa Bohol, sa Cebu, dito dyan sa National. Okay? Na itong panahon mura naman o kay nausunod ito itong katulid lang sa about ka Marcos. Kung sa inyong mga ibawan about Marcos Sr. Kung sa inyong ibawan ito about Marcos Sr. Paano BBM? Why not mas BBM? Anak mas BBM? Yes, dictator, dahil dictatorship na hitabo. Meaning, kung sa iyang order, doon ito'y matuman. Diba? Ayun siya. Kunya ang IFI ba? As you all know, kusog ikaw ka mo. Diba? Kinaunahan sa ito. Na atay mga political protest because we love our country, we love our country. Kaya hindi naman na kung makadiyos ka, dapat makabasa sa kanya. Kaya tumba naman ang yatakan naman ang mga tao, motong ang mga tao mo, bupalingan na sila sa dictatorship. So kung ikaw, ma-oppose ka, mag-rally ng lahay ka, dakot ka, ipatakot ka ni Marcos Sr., ipakulong. Naiuban, wala na ma-iti. Nag-ilahan mga kalawasan o asa ito diha. Kasagaray taga-UP. Kaya ang taga-UP, kusog na silang mo protesta. So kung naamoy mga friends from UP, isa yung mga nagkaila sa UP, sa awal po yung pagkaibaw, natod karon na daw kung ito nga, kung hindi ka mo appeal sa rally, huwag kay grado. Wala. O di ka tagal o grado. Manang ba, mo appeal na lang sa rally. Kanya, nahimo ko ng breeding ground for MPA. Mga
Mga New People's Army ba na? Kaya kita mga rebelde. Kita kayo di man rebelde. Sige rin, taglang ka. Kaya nga nung ginagtag mo tayo ay ha? Kasi ng red tag. Di ng red flag. Di mo ng red flag ha. Di mo ng red flag. Di mo ng red flag. Pag uya-uya mo na, red tag. Anong ginagtag mo ta? Kaya yun sila nakuha mo ta mga terorista. Okay. Ang idea ay kusubihan mo oppose kung na ay mga di maayo makitaan gikan sa government. So pag panahon ni Duterte, kaya di man ta sa ato ang doktrina di man ta ganahan nga papatyo na ito din so ang mga kuan diba na uso man kung tutukin ako war on drugs niya kung makakpan ka ng drugs kay posible mo ka na yun or masang ka-addiction pa ka sumoto nga kung magrally na ako at ko yung mga terorista ko mga IFI diba may tag sugutan na di mo na di mo lang pagkamutino. Okay. The IFI youth at this point in time presented to purely church-based activities towards higher degree of expression of faith and social involvement. They were swept alongside the rising towards time militant youth and student power that the challenge innate existing comforts of the dictatorship of both local and foreign ruling classes. In 1972, the KPK held an assembly in UP Los Baños. So, paano sa ito naghimo o KPK, Pag-National Youth Assembly, 1969. So, pag 1972, naghimo na po sila o assembly is naman dito sa UP Los Baños, Laguna. They affirmed the need to oppose the three unholy trinity of the imperialism. Reason why Filipino people are suffering. So, niya itong panahon na hindi na siyang ipamusgan na ang KPK na sila kanan na ay mga decisions na pagkimuon. That is an expression also of our faith and our social involvement. Kaya mag-uban ako ng atong pagtuo o ang atong pag-involve socially sa atong palibot. So, kung ito ta nga kanang walay injustice na dapat mahitabo, so lang nga mahitabo po ta nga atong i-ear out sa government nga dili magkaroon na injustice. So, ito itong apil po apil po sa una sa kato people power revolution. Okay. Then, inside the church, the KPK was in challenging the well-entrenched conservatism and reactionary tendencies of our church leaders and the demanded reforms within the church and restoration of the genuine teaching of the history of the IFI. So tungkol kay ang mga bataon, di ba, sukat naman na una, ang pagkaroon, lahi dyan o mga panglantaw ang mga youth. Isa ka mo, lahi na mo po o pangunahuna kaysa sa mga youth sa unang panahon. Kaya, umabot yun ang panahon nga lahi ra ang tungkol sa lahi ang itong pangunahuna, mura na po tao upos sa kanan na ay unsa ang rules sa sud sa simbahan. Kunya, conservative mo kurtos una, may conservatism. Kunya, mura po ang mga church leaders, ang mga pari, ang mga obispo. Kaya di po sila ganahan sa mga suggestions na ihatag sa KPK. Isa ninyo KPK? Kalimot na mo. Ang sa ninyo? Sa ano to? Dera. Kabataang Pambansa. Kabataang Pambansa Katedral. Asa na to? The name was a part of the historic second propaganda movement, or popularly known as the First Quarter Store. Upon the election of Obispo Maximo Macario Gaa in 1973, he pledged priority to the youth. The Supreme Council Bishop, in its annual meeting in 1974, created a resolution urging the assistant bishops
and parish priests to develop youth programs in the local churches. So pag 1973, kinsa ang nanimong Obispo Maximo? Si Macario Gaa. Ningon si Macario Gaa, tanang mga obispo, mga pari sa mga probinsya, kinahanglan nga mag-develop og youth programs sa ilahang mga simbahan. Kay before niya, pag 1969 to 1972, ang naaray kalimukan sa yun ang sa katedral. Kay, di ba, KPK sa katedral na. Kunya pag 1973, ingon si Obispo Elga, ingon siya, mga pari, mga obispo, paghimo mo kalimukan sa mga yun sa mga simbahan ninyo. Kay, inyong mga yun, diha ko yun. Para mapuslan ko lang sila. Then, the SCCB also created the Office of the National Youth Coordinator, appointing then Father Eustachio D. Coronado to the position. From April 21 to 24, 1976, National Youth Consultation was held at St. Andrew's Seminary, and the delegates expressed the need to restructure the National Youth Organization, adopt a national constitution and bylaws for the organization. So before ato, wala pa yung mga constitution and bylaws, mga balaod ang ato ang organization sa youth, katong PPK. Unya, naingon sila dito sa pag 1976 sa National Youth Consultation, naingon ang mga delegates from other churches from the different parts of the Philippines na kinahanglan na na-adjust tayo constitution and bylaws. O kung sa ba dyan ang yun, magsugod, pinabay-edad, kasi 5, pwede na. Or aritas 30, aritas 4. Yan na. Then, the preparatory committee was immediately organized later on after adopting the Constitution and bylaws and give birth to the National Cathedral Youth Organization, or NYCO. Mr. Proctoso Jun Sabo of San Pedro Antique was elected chairperson of the organization. By the following year, the youth successfully campaigned for recognition for the youth organization come into being. As with regards to the transition from the NFDYO to the NYO, the circumstances surrounding exchanges and differences, establishment of the NYO came during the period. So, kinsa ang kinahanglang chairperson? Si Mr. Proctoso Jun Sabo. Sabo. Kasi kung ano siya naka-bitaw. The lives of NYO had its ups and downs, and turned until it came to the point that it almost ceased to operate in the organization. What do you mean by cease? C-E-A-S-E-D. Basta may meaning ganyo, until it came to the point that it almost ceased to operate. Ang National Youth Organization daw, the agony of ups and downs. Until na, murang kapit na silang mo undang. Imagine, kapit na rin mo undang ang NYO. Then it was in the year 1994 to 1996 that the youth started to rebuild. So meaning, inabot po ng panahon na murag naluya ang organization sa mga youth sa IFI. Siguro, harap po ng pangagpas, ang mga leaders, church leaders, hindi sila supportive. Kaya base kung nagtuturo na o Obispo Maximo, yun sa itong Obispo Maximo nga, kaya na ay kaya na support dyan sa organization sa iyo. See? Kinsa man? Kung itong naglumat, ang nag-approve. Obispo Maximo Macario Gaa. Si Obispo Maximo Macario Gaa. Sa tuiga, 1973.
Kanya, pag 1976, nagkaroon ng National Youth Consultation. Kanya, nahimo ang NYO. Okay. Unya kay niagi man sila og kalisod ang NYO, may ups and downs. Hapit sila mo undang. Hapit nila iundang na maghimo ko ng activity para sa mga batanon. Kaya siguro kasi ang leaders na eskwela, unya na busy, di ba usahay kaya nga naman ka? Di na lang kung maplasyon eh. Busy ko. Eskwela ko sa panay mga rason. Dahil tayong mga rason. Mga na usahay, murang muundang ta niya. Basi mo po yung itabog sa ilang usahay. Pero, na-reveal ang NYO pagka-year 1994 to 1996. So, may pag-anak ko na 1994. It was also in that year in Santa Cruz, Laguna, where the National Youth General Assembly came up with a group of committed youth leaders, gave their full time for such difficult tasks. It's not easy, but it's difficult. Difficult task. Kaya naman, kahang na difficult man ang task nila itong pag-reveal nila. Kaya mubalik mo sila sa uno nun. Nga ilan na pong palikunon. Kaya kasi ang ubang patanon, nagbalik na Iglesia ni Cristo, nagbalik na kanina ay Mississippi, nagbalik na Baptist, o nakikita. Ang ubang na mag-religion, gusto ko pa magdani. Naka-experience na kung ganyan manoroy na mag-Bisaya. Mag-Bisaya ka tigagigyan niya na. Manghatag pag mga suwat. Wala, hindi ka na. Manibaho na siyang ilong ng ilang Biblia. Ilang ang Biblia. Yung ibang hatag. Pwede ba ka na mong kanyang istorya mo, sister? Ikaw ka nga. Huwag kayo barugan na sa mga religion. Okay. O, pag ingon pa. Bawal yan, ginoo mo na ingon. Ito ka, bitaw. Bitaw. Diyan mo ginoo nga, simba ka sa simba domingguhan, is na. Sa mo, karami ko may is na. Isna. Allah. Oh. Wabay ko ni Agi nga na. Pag college na ho, agahong classmate, lahing religion. Ay, dito. O lahing religion. O niya, dahil mo maniniyak at doon sa ilang simbahan. O niya, kaya ko nga simbahan sa Ayip ay sa Pilaras una. Pag-adto, yung mga siya, kada Merkulis, uban ko niya, gabi kung yung mga sila magsimba, kaya naman ay libro mga kanta, open 200, 200, magkanta ka, magkanta po. Kasi po ka tuwing nga, kapit ko mabon sa akin ito. Nagkagawa ka. Nagkagawa ko po isnak, nagkagawa ko isnak. Isnak. Ano ko alawa, mga upan na lang kaya ng pagkaon, libre. Ulit po sa ako. So, kayo. Nagka-Domingo, ato po simbas, Katoliko. Tapos, nagkakong simbahan sa pagkilaran. Wala yung katol sa iyo. Okay, ramad po nito. Moto yung nito po. Mura po ang ganyan ba? Sis, Katoliko ba? Okay. Na-reveal na ito ba yan? Okay. In 1991, ibalik sa 1991, during the 11th National Youth Convention held in Grasa, Marinduque, with a theme that says, Kabataang Aglipayano, ipagpatuloy ang pagyakap sa dakilang pamana, pagbukluri ang lakas, pag-ibayuhin ang pagkilos tungo sa panibagong siglo sa paglilingkod sa Diyos at sa bayan. The youth have the comprehensive amendments in their constitution and bylaws. It